Ayan. Dito tayo ngayon sa likod ng bahay. Ayan. Kasama natin yung ating ating grupo. Ayan. Andiyan si Ilad, si Pare John, si Pare Itlog, tsaka si Igoy. Ayan. Ayun. Nang magawa, napagtripan natin yung fish pond. Ito dating fish pond ko to dito sa likod bahay. Ngayon, medyo napabayaan natin kasi nga busy. Tsaka laging binabaha nung nakaraan nung hindi pa ginagawa yung recap dito sa kabila. Ayan. Ayan, medyo na siya. Madumi na talaga. Ngayon, nung nakaraan bumaha, sigurado sabi ko may nakapasok dito. Tsaka may narinig tayo mga parang talamsik. Kaya ginawa natin, pinatuyo. Ayan, nakuha dito. Nakakuha siya ng isang dalag. Ayan. Itong dalag na to, lagi ko naririnig na na parang nanginginain. Sabi ko, kuhanin natin. Huliin natin para may pang-content. At syempre, may pang-pulutan na rin. Diba? Ayan. Diba? Ayan. Medyo malit tayo nga pero yung isa goods na yun. At saka meron silang nahuli sa tiksay. Ayun. Bahala na rin. Malaki-laki na rin yan. Diba? Siguro balang araw, halimbawa, okay na yung nagkapito natin. Buhayin natin yung fish pond na yun. Magandang pakawalan ng mga tilapia yun. Dati meron ako dyan. Nagpakawala ako ng 800 plus to 1,000 na tilapia seedlings doon. Kaso, nga, nung mag-harvest na tayo, inunahan tayo ni Ruby. Yung bagyong Ruby na tawag ito, na-wash out yung baha tayo. Malaki na sana yan. Ang benta na sana. Pero, hindi magkala sa susunod siguro. Bawa, maayos na yung natin dito. Ayan, makakapag na tayo. Alaga na maganda. Ayan, diba? Ayan diba? Nakita nyo naman. Diyan para sa dalawang yan, marami ng karne yan. Diba? Gagawin lang natin dyan. Kasi hindi natin matatanggal na malangsa talaga yan. Kahit ako, nalalangsan din dyan. Kaya ang gagawin natin, ipiprito muna natin yan. Para naman yung langsa matanggal, di ba? Saka natin gagataan. Paparali natin ang gatayan. Alright, yan yung mga sangkap natin. Lang yan, luya, importanteng luya, sibuyas, bawang at saka kamatis. Yan. Mag-prito muna natin yan para matanggal yung masarap yung ating kain. Itong dalag na to, yung pinakagusto ko dito kasi yung kinakain nito kapwa isda. Diba? Hindi parehas ng ibang isda na yung kung ano-anong kinakain nyo dyan sa ilog. Siyempre, hindi natin maiwasan kung may mga dyan, kung ano-anong tinatapon dyan nung iba, diba? Pero tayo, yung dalag na yan, tiwala tayo dyan. Kaya, paborito na rin natin yan. Ayan. Igisa na natin yung ating mga sangkap. Pag sabay-sabay na lang dyan, ganon din naman yan. Diba? Ayan. Alright? Sa tingin ko, wala nang lang sa yan. Saan pa ba naman siya manonood at alam mo, ginisang ko na saan.
sa kompletong sangkap. Diba? Ayan, pag nag-isa na natin, saka na natin isunod yung gata. Ayan. At pakuloyin lang. Ngayon, lalagyan natin ng konting malunggay. Siyempre naman, para naman medyo may kulay yung ating may kulay yung ating ginataan. Oo, diba? Ayan. Patutuyin lang natin yan. Pag natuyo yung sabaw, syempre, goods na goods yan. Ihain na yan. Diba? Ayan. Nakikita niya. Napakasarap yan. Pangpulutan at pangulam, bahala kayo kung ano gusto nyo gawin. Basta masasabi ko, masarap yan. So, paano? Sa susunod nating adventure, maghanap naman tayo kung saan tayo makakuha na ganyan. Maraming